body, shake it, baby. Hello guys! Welcome back uli po sa channel ko. Bago ko po simulan yung sasabihin ko po, please like, share, and subscribe. Ayaw niyo bang ibenta kayo ng mga taga-panggalato? Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano magpanggalato. Meron kasi ako guys dating tropa. Pinasabi namin sa kanya to, ang bangita la, agaang nila na masasakay bulan. Ang Tagalog po nun is, mabaho na ako, isang buwan na akong hindi naliligo. Kaya nung nalaman niya po, nung natuto po siyang magpanggalato, natatawa na lang po siya sa mga pinagagawa namin sa kanya. Kaya kung ayaw niyong magaya po doon, makinig po kayong mabuti sa lola niyo. Tuturuan ko na po kayo guys. Panguna ata ako. Walang ilaw. So, start na po tayo guys. Titignan ko lang po yung listahan ni Lola Hana. Number 1, mahal kita. Inarata ka. Number 2, hindi kita mahal. Agta ka inaro. Number 3, sira ulo ka. Atapis ka. Number 4, mabantot ka. Ambangot ka. Number 5, maganda ka. Magana ka. Number 6, madapa ka sana. Napater ka kumon. Number 7, maglakad. Unakar. Number 8, tumakbo. Unbatik. Number 9, sampaling kita. Tampalanta ka. Number 10, babaero. Mabii. Number 11, lalakiro, malaki. Number 12, mapagmahal, maaro. Number 13, malaki, balag. Number 14, maliit, malag. Sana po guys, meron po kayong natutunan sa mga shinare ko po sa inyo. Abangan nyo po guys, sa mga susunod na araw, ipapasyal ko po kayo sa mga lugar dito sa amin para makita nyo naman po yung mga lugar dito sa Pangasinan. Bago po kayo umalis sa aking tahanan, sana po ay hindi pong kalimutan mag-subscribe. Nawalan na po ako ng ilong. Wala na akong ilong. Bye! Thank you! Thank you for watching! Hey, hey, hey.